Pag mo sa idea na ulit sila. Ano? Kinang.
Yeah, no, it's for lunch. Lunch and breakfast because it's 6 a.m. here. AM bigat, PM gabi. Naman lang PM kasi hapon na yun anak. Hapon at gabi PM.
mo di kapit digay. Ay, anong oras na ano? Six 17 pa lang naman pala. Ang cellphone mo. One mo, 6:17. Mas 6:20. Saan mo magising? Nakita mo magising? Ay, no. Umanaw? Neck, baby girl.
Makan TV girl. Good morning, good morning. Mama, nakita mo siya na ko? Oo.
sasakyan namin sila doon ako.
Datati isuot mo, nagrugit-dagi dyan. Kain niya ang tiket mo. Toki na natin nga babae, makita ka lang ang suot yung nagrugit pa. Kuha ka ng juice mo. Bakit ang grade 4 lang o June? Grade 6 na kailan kasi di nag-leader na. May isa lang edit leader. Ako nga abi. Ginamit at talo. Sa kalugta ka. Edit at isa. Basta rin. Basta kayo? Basta? Basta pang edit. Ay kasta na ini. Kasi nagpunta ka dito? Ha? Kung wala ay di masumali. Basta nag-leader na lang kung wala. Mas masaya ko. Sa dati kisaya ko sa pagkakas. Isang ka nag-leader? Nag-leader ako sa grade 6 ko. Grade 5 na nag-leader. Nalain mo ako pag-leader.
Lumalandaman ito. Ano ito na ang sabit ang gagawin. Murang kapiliti ko. Damang ko. Mga kasubo pag sikat yung makalis nila.
Bata. Magkaringat kayo sa pa. Ang wala ka naman. Ako, palong ka kutsarahaan. Iyawid mo ah. Naingnawan mo lukaan, iyawid mo data ah. Kapatid siya yun. Tapos data mo yung mga sumampot kay kanya mo nawapak na mailapak mo ang gama. Doon mo ngayon kayo mga kumain ka, hindi ka ng tubig. Adahan na ka. Ano ka ba? Kapag nasa bahay ka, mag-practice ka para matutukan. Dahil na sa school ko, tama si Papa kung may bakit ng mga andaw. Hey! Ay! Naring mo ni Papa mo na. Baka intulong naman nun. Siguro
mahal na. Di balon mo to. Pwede ba doon na lang yung damag mo? I-shoot mo, amanang. Taman nga waranditan. Ika di tricycle dun. Ika di tricycle dun na. Wala kami pa. Wala makatatakta. Doon nga pinagakas.